Angelique. Sabog. Habang hinihintay natin pagbaba ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At alam naman natin na usually every sona sinasalubong siya ng Sergeant at Arms ng mababang kapulungan ng Kongreso, din ng House Speaker. At maya-maya nga lamang ay matutunghayan na natin ang talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ikalawang taon niya ito, Audrey, no, sa pamumuno sa ating bansa. At syempre hindi lamang yung kanyang nais malaman ng kababayan natin kung paano niya tinimon yung ating bansa sa kanyang ikalawang taon. Okay, putahan muli natin si Angelique at si Angelo sa loob ng Batas ng Pambansa. Into the session hall. Upon his entry into the session hall, the Speaker of the House announces the arrival of the President, who takes his position between the Senate President and the Speaker of the House. The joint session of Congress is thereafter called to order, followed by the singing of the national anthem and the invocation, after which the President descends to the rostrum to deliver the State of the Nation address. Kikita po natin sa live feed, live video natin, ang pagdating na po ng Pangulong Marcos Jr. dito po sa loob ng Batas ng Pambansa. At inaasahan na natin na maya-maya po ay magtatalumpati na ang Pangulong Marcos Jr. sa sambayanan. Sa harap po ng pinag-isang pulong ng Kongreso at ng Senado na kumakatawan sa sambayanan ng Pilipino. I'm so excited na ating mga kababayan ngayon na Daphne and Angelique na mapakinggan kung ano pa ang nais na maipatupad ng Pangulong Marcos Jr. bilang pinuno ng Republika sa Executive Department. Alam naman natin sa Executive Department, power of the sword, ang execution at ang pag-implement ng mga batas na ginawa ng Congress. So asahan natin, nakakausapin ng Pangulong Marcos Jr. Welcome guys sa live ko. Para dito sa second zona ni PBBM. Samahan nyo ako, mag-react tayo sa mga bagay-bagay Ay parang report card, no? bilang mamamayan ng Pilipino at sa mga Pilipino sa ibang bansa. Ng mga programa nitong nakalipas na 12 buwan. Tandaan po natin. Comment tayo, positive or negative. Basta objective lang tayo. Wala pang mo siyang nagagawa nung panahon iyon. Pero ito nga po, after another year o 1 year, ay ating kung marinig sa kanya kung ano yung mga naging priority programs po niya na natupad at kung anong areas pa ang dapat pagtuunan ng pansin ng kanyang pangalaman. Alam mo, Angelique and Aljo, dahil sa trabaho ko ay nakakasama ko ang mga Cabinet Secretary at si Pangulong Marcos. At nakita ko in the past months na ang daming na-achieve talaga. So I am really looking forward to this State of the Nation address. Ito ay doon tayo sa ating pag-unlad na inclusive socio-economic development ng ating bansa. And if you watch closely, like sa PTV, for instance, ang People's Television Network, ay ating talagang pinapakita ang mga gawain na araw-araw. And there is hardly any day na lumipas na wala siyang activity, na wala siyang pinuntahang, ano nga ba, kung ano mga activity. Guys, yan yung batasan. Directions and everything, di ba? So, asahan natin kung ano ang magiging tugon at plano pa ng Pangulong Marcos Jr. na siya rin Secretary ng Department of Agriculture dito sa technical smuggling, tungkol naman dito sa pagpapapapa sa presyo ng ating mga basic commodities. May kariwa stores na tayo, ang dami na. Mabibili dyan ang 25 pesos na bigas. 25 pesos na bigas. Kaya panawagan ng ating kababayan. Yung pala may 25 pesos na sa kadiwa. On wheels or kadiwa stores, kung sa ganoon ay makabili sila ng mga murang pagkain. Maybe Daphne can tell us more about this. Parang nagkaroon ng signing na
gagawin para nationwide na ang kadiwa. That's correct. Gusto ni Pangulong Marcos i-scale up itong programang Kadiwa dahil diretso to nakakatulong sa ating mga mamamayan at sa ating mga farmers. Na alam naman natin, mga 2 or 3 weeks ago na-sign very, very major legislation na-sign yung emancipation of agrarian reform. So, ang daming natulungan ng pamahalaan na ito at sinasabi nyo kanina, natuloy-tuloy na yung pag-unlad. Parati naming naririnig ito sa economic planning. Welcome guys! Dito sa reaction sa sector ng natin sa live stream. Tsaka may magandang Pa-like and subscribe naman. Konting tulong man lang. na mga magagawa dito sa National Capital Region. So, trabaho para sa lahat. Pa-share na rin. Justifiable at, Sabay-sabay tayong mag-comment taas ng kanilang sahod. at mag-react Ay papataas naman. tungkol dito sa pangalawang sona ni PBBM. inclusive growth talaga. Okay. Para sa ganun din ay manatili din sila sa Pilipinas, na hindi sila mapilitan kung minsan kumapit sa patayin para sila ay magkaroon ng trabaho sa ibang bansa at nahihiwalay sila sa kanilang pamilya. At alam naman natin may mga social costs yan, when the father, the mother, or a member of the family leaves, talagang nahihirapan din po yung pamilya ng ibon. At saka yung pabahay. Yung pabahay na isa sa mga pangunahing proyekto ngayon ng Marcos Jr. Administration, pagtatayo ng pabahay para sa lahat. So, baka marinig natin mamaya ang ano pang plano ng Pangulong Marcos Jr. na lagyan pa ng ganitong klaseng programa ang ating mga kababayan outside Metro Manila, like Visayas and Mindanao, sa paligid ng mga barangay. Pabahay para sa mga mahirap natin mga kababayan. 1 million houses yan per year at nasusurpass na yan ng ating Department of Housing. Dahil ang target nila ay ang mga vertical housing. So, tuloy-tuloy ang programa ng pabahay. Yes, kasi may a lot of catching up to do, Right. diba? Sa mga nakalipas na panahon, meron pong panahon na hindi rin masyadong napagtutuunan ng pansin ang sektor na ito. Pinakita dyan sa television, nasa PLL sila. Ayan, wow, si First Lady, Denise Araneta Marcos. Kasama si Pangulong Marcos. Napansin ninyo, hindi siya kasama sa presidential helicopter, Pagbaba kanina, nakita ko lamang si Pangulong. Yun ang nakita natin. Yes. Alright. So, expect natin ang magiging talumpate ng Pangulong Marcos Jr. Siguro magbibigyan na siya ng update sa lahat ng mga patupad na ng mga programa, ng mga batas, at kung ano pa ang nais pang hingin ng Pangulo sa ating mga magbabatas na again kumakatawan po sa atin yan ang sambayanan Pilipinas. It's good to note, na although meron tayong bagyo, magandang panahon ngayon, At least dito sa tayo naroon sa batas sa pambansa. And we hope na hindi naman masyadong gumagawa ng peligro itong si Egay, sa ibang bahagi ng Pilipinas. Pero gaya ng sinabi ni Secretary Gatchalian ay ready na. Ready na. Pre-prepared tayo parate. Ito sinabi ni Secretary Gatchalian kanina, yung mga food stamp and poverty elimination, ang pagbibigay po ng assistance sa ating mga kababayan sa panahon ng kalamidad. Buti na lang at hindi talaga hindi ganun hasik, itong bagyong ng Egay na pumasok na sa Philippine Upset, ang Egay na pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Okay. Alright. Samantala, para sa karagdagang update at informasyon, puntago na natin si Diane Kerel. Dyan po sa plenary hall. Diane. Maraming salamat, Aljo. 9 minutes before 4 p.m. kung saan nga ay inaasahan natin ang pagsimula ng joint session at ang State of the Nation Address ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kapansin-pansin at ating na-observe na lahat ng mga guests dito sa loob po ng Kamara ay nakaupo na po. Kasi all are should be settled already in their seats dahil inaabangan na po ang pagdating dito sa loob ng plenaryo ng ating mahal na Pangulo. Pansin natin doon sa VIP
area, yung yellow seats in the middle of the plenary, naroon yung ating mga VIP. Naandoon si former President Gloria Macapagal-Arroyo at naroon din si Vice President Sara Duterte. Ang kanyang suot ay kulay dilaw at meron din siyang headdress. Kasi very particular din tayo din sa suot ng VP kasi we understand last year naka-driver dress din si VP Sara. So sa likod ng area nung VIP... And guys, pinapakita yung mga congressman, senador, saka member ng mga ng cabinet ni PBBM. Nakasettle na rin dito yung sa VIP ang ilang tatlong member po ng ating first family na dito po yung kanya pong Konting kalaman guys. ang kapatid din po ng Pangulong Marcos na si Ganun dapat ang paglagay ng Marcos. At plug natin, kung nakatayo. Yung blue ang nasa left, yung red ang nasa right. Kasi pag binaliktad yon, ibig sabihin may war. Okay, maraming salamat muli sa iyo, Dayan. Okay? So, yun na nga po, ilang minuto na lamang at magsisimula na ang talumpati ng ating Pangulong BBM. We saw in the video, he's watching. Oo, nanonood si Pangulo ng mga video sa television. Actually, ito yung mga ginagawa niya. Araw-araw. No? Yung mga iba't ibang programang nilulunsad sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas para talagang mabuhay ang mga sektor ng agrikultura, ng manufacturing, ng lahat ng mga industriya na pwede natin talagang mapalago sa ating bansa. Updated tayo dahil lahat ng mga activities ng Pangulong Marcos Jr. ay pinapalabas sa PTV. Yes, very good. And with that slogan, Bagong Pilipinas. Ang sarap pakinggan, ano? Bagong Yung? Pilipinas. Ang alinsunod yan sa Bagong Lipunan. Bagong slogan. Kasi Pangulong Ferdinand Marcos. Yung sinasabi niya kanina kung ano yung mga achievements this year, ano pa ang magko-continue. Ang nakita ko sa cabinet at sa mga meeting nila ay yung mga reforms na ginagawa sa iba't ibang department ay medyo matagal talaga. This takes time. It's not overnight. And what's important is that it's continuing and we are on our way to becoming a high middle income country. Ibig sabihin, uunlad na rin ang ating mga kabuhayan ng bawat isang Pilipino. Kasi ang ibang mga pagbabago, they don't happen overnight, di ba? Kailangan mo rin ayusin yung sistema, tulad yung nabanggit niya sa Department of Agriculture. No? Kaya nanatili pa rin siya doon dahil may mga bagay pa siyang nais isaayos pagdating sa sistema. So that applies to what you were saying. It does take time. At yung mga challenges, at yung patience ng bawat isa dahil hindi kaya ng Pangulong Marcos. And cooperation. That's right. Dapat andun yung tama, ang tulog ng taong bayan. Pagsasalmay sa katuparan lahat ng kanyang mga pinangako nung siya ay nangampanya pa bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. So, mukhang ilang minutes na lang. Okay, so nakita po natin ang mga, short video, pero talagang this is a daily activity that the President did for the last 12 months. Ayan, and he's now proceeding to the plenary hall. Okay, On his way, I think. Yeah. and dito po ako sa aming kinaroroonan ay nakaantabay din, ano? Ang ibang staff, members, at mga iba pa. Hopefully, to get a glimpse and a shot of the President, ano? Sa kanyang pagdaan sa harapan natin ngayong hapon. Eh po, walang pasok sa NCR, sa lahat ng mga government institution, pati na ang lahat ng public school. At tayo nagpapasalamat dahil hindi naman tumulan. Bagamat nandyan pa rin nagbabadya ang banta ng pag-ibigay sa Pilipinas. So napakaganda ng panahon dito po sa NCR, National Capital Region. At lahat ay nakatabay na sa talumpati ng ulat ng bayan ng Pangulong Marcos. At papasok na si Pangulong Ferdinand. Ayan na guys, papasok na. Plenary hall, indicating the beginning of the joint session
of the 19th Congress. Hanggang dito na lamang po ako, but Aljo and Angelique will continue to deliver updates on the coverage here in Batasan. Once again, I'm your press briefer from the Presidential Communications Office, Daphne Osenia Paez. Panoorin po natin ang ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Trabaho rin si PTV before. Nangyari sa iyo yung ano? Pasok yung pisyo ko. Ayan na guys. Pupunta na ng podium si PBBM. Hindi man. Stop siya. Stop. Hindi parang mukhang Muslim pa wala na nakapilis. Ayun, isa ba ako? Ayun naman yun. Sorry. Diretso lang, hindi siya makumaito eh. Hindi ko muna lang. May charger ba to? Plug lang yata, tsaka may cord ba? Meron. Ano? Yung may ginagamit natin ngayon. Wala yata yung... Ha? Wala yata yung charge. Ay, Plug may- lang yata. yung may- I-USB mo lang eh. Sa inyo. Mr. President. On the part of the Senate, the joint session is hereby called to order. On the part of the House of Representatives, the joint session is called to order. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem to be led by Ms. Lara Marie Moscardon Maige. Tayang magiliw, talas ng sinangalan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, tuyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pa sisiil, Di Sara ba to? sa dagat at bundok, sa simoy at sa Sara, no? langit mong bukhaw, may dilag ang Ayan, mga senador, guys. awit sa paglayang minamahal. Ito sa mga to. Ang kislap ng wata. Ano, congressman ba to? May tagumpay na Hindi, sa taas pa ng mga gis na to. ang bituin at araw niya kailan pa Mga may ambassador tsaka magdidilim. mga consul. Lupa ng araw ng luwalhati Si Tots at Tots. pagsinta. Tots, Buhay ay Tots, Ople. sa Tots Carlos. piling mo. Aming ligaya na Uy, bawal yan. Tataasan nyo. Ito, no? Thank you sa nag-like. Enjoy tayo. Please remain standing for the nation's prayer. Kindly bow your heads in prayer.
O Diyos na makapangyarihan, manlilikha, tagapagbigay buhay at tagapagligtas. Salamat po sa inyong paggabay sa buong sandaigdigan, lalo na sa pagkalinga Mga anak ni mula sa PBBM, dumating na guys. pandemya. Kami. Maraming Camille Villar. salamat sa mga pagbibiyayang patuloy ninyong ibinibigay sa aming minamahal na bayang Pilipinas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik Hinala po lana yung ala bayan. al-ijtima. Tama ba? Hinala po yung barangay. Sa pagtitipong ito, kasihan niyo po kami na inyong panag na diwa at liwanag upang ang gawin ito ay magbunga ng kinahawa at kasiyahan sa pang-araw-araw na gawin ito, araw-araw na buhay na sambayanan. Salamat po sa muling pagsikla ng aming ekonomiya sa pag-unlad ng agrikultura at turismo, pag-inap ng education at pangkalahatan pang-agat ng ibang sektor ng serbisyo, production at pangangalakal na nagbibigay sa amin ng pagkain at kabuhayan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ano? Arab? Salamat po sa matibay na bigkis ng aming pamilya at lipunan. Arab ba? Nakalakip ng kaloob niyong matibay na pananampalataya sa inyo at ang aming pananalig sa pamahalaan ay sama-samang bumuo ng aming matibay na pundasyon bilang isang bayan. Ang pamilya, pamahalaan at pananalig namin sa inyo, Ama, ang siya rin naming sandigan, kanlungan at bugang ng lakas sa pagharap at pananagumpay sa maraming hamon ng buhay. Salamat po sa pag-iral ng kapayapaan at kaayusan sa gitna at sa kabila ng iba't ibang pananaw, sa marugdog at masiglang diskurso ng aming demokrasya. Tulungan niyo po kami upang makamit ang mas malalim, matibay, malawak na kapayapaan sa ikabubuti ng lahat. Akayin niyo po kami sa pagpapaunlad panglalo ng ekonomiya upang makarating ang mas maraming biyaya sa bawat tahanang Pilipino. Kalakip nito, bigyan niyo rin po kami ng tulong at pagkakaisa sa pagharap at pangangasiwa ng hamon ng climate change. Maghari po kayo ng ganap ang inyong banal na diwa sa puso at isip ng aming mga mamamayan at mga pinuno, mga mambabatas, na mamahala at mga hukom, sampunang tanikan nila mga tauhan, upang ang buong katapatan, ang paglilingkod nila at kagandahang loob na manguna sila at maglingkod tungo sa mapayapa, makatarungan, maayos, maunlad, masagana at masayang pamumuhay ng buong sambayanan. Itinatalaga po namin ang gawain ito sa inyo pong mabuli at magdakilang pangalan. Ladies and gentlemen, honorable members of Congress of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines. Ayan na guys. Ayan si Sarah, nakadilaw. Kasi si Diri. Siya si Diri.
Kaya guys, magsasalita na. Thank you. Thank you very much. May papel at bote na kayo para ilista. Zimmerman Duterte, Ayun, no? Si the Zimmerman. former presidents, our former presidents, President Joseph Ejercito Estrada, Uy, nandiyan si Erap. President Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Juan Miguel Zubiri, and the honorable members of the Senate, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gismundo, and the honorable justices of the Supreme Court, His Excellency, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Executive Secretary Lucas Bersamin, and the members of the Cabinet, First Lady Luis Araneta Marcos, Iyon, no? Special mention. Uy, nakadilaw rin. former First Lady Imelda Romualdez Marcos, Uy, nandiyan si Madam. Si Mami. Nandiyan ba? other distinguished guests, Asan? mga minamahal kong kababayan, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyong lahat. Thank you. 1 year ago today, I stood here before you, setting forth the plans that we have to improve our economy, bring jobs to our people, improve the ease of doing business, recalibrate our educational system to adapt to the new economy, lower and rationalize energy costs, boost agricultural production, enhance healthcare, and continue social programs for the poor and the vulnerable. Let me now report to the people on the successes that we can now lay claim to, and also the challenges that we continue to face. Last year, we emphasized certain strong headwinds that were confronting us along with the rest of the world in our post-pandemic economic recovery. And the biggest problem that we encountered was inflation. Maraming kaganapan sa mundo ang nakapagpagulos sa maayos na takbo ng pandaigdigang merkado. Bukod sa digmaan sa Ukraine, naroon ang patuloy na epekto ng pandemya. Pinalala pa ito ng pagbabawas ng produksyon ng mga bansang pinagkukuhanan natin ng langis. Nang tumaas ang presyo nito, nagsunuran na rin ang presyo ng iba't ibang bilihin, ang gasolina, ang kuryente at ang pagkain. Ramdam sa buong daigdig, pati na sa Pilipinas, ang naging pagtaas ng mga presyo ng bilihin noong mga nakalipas na buwan. Sinuri natin mabuti ang sitwasyon. Sa tulong ng ating mga ekonomista, nakapagbalangkas tayo ng mga polisiya na magsisilbing pundasyon ng ating ekonomiya sa mga susunod na taon. Ito ay nakasaad sa ating medium-term fiscal framework na sinuportahan ninyo sa Kongreso. Kasabay nito ang paglulunsad ng mga estratehiya na mapalakas sa kakayahan ng ating mga kababayan at mga sektor ng ating ekonomiya. Nakakita po tayo ng magagandang resulta. While the global prospects were bleak, our economy posted a 7.6% growth in 2022, our highest growth rate in 46 years. For the first quarter of this year, our growth has registered at 6.4%. It remains within our target of 6 to 7% for 2023. We are still considered to be amongst the fastest growing economies in the Asian region and in the world. It is a testament to our strong macroeconomic fundamentals. Our financial system, the nerve center of our economy, remains strong and stable. Banks, the transmission arms of our monetary policy, have strong capital and liquidity positions. Stimulated by the relaxation of pandemic restrictions, transactions once again have flourished alongside the booming e-commerce that was undeterred by the pandemic in 2022. The digital economy contributed 2 trillion pesos, the equivalent of 9.4% of our GDP. The economy is revived and rejuvenated, backstopped by a favorable enabling environment and the strong rule of law. This year, the World Bank projects a 6% overall growth rate, well within the range of our targets for the year.
It is anchored on strong local demand, underpinned by consumer spending, and draws strength from the BPO industry and, of course, the steady flow of remittances and the continuing jobs recovery. Inflation rate is moving in the right direction. From 8.7% in January, our inflation has continued to ease up in all regions, settling now at 5.4% for June. What this means is that in spite of all the difficulties, we are transforming the economy. We are stabilizing the prices of all critical commodities. According to the Bangko Sentral, inflation is expected to ease further by the close of the year and projected at 2.9% by 2024. On matters of the economy, there are many things over which we have no control. But over those where we do have control, we are doing everything we can. Puspusan ang ating ginagawa upang pataasin ang produksyon ng ating ekonomiya. Pinapalago natin ang mga industriya. Dinadagdagan natin ang mga infrastruktura upang mas mapabilis ang daloy ng mga produkto at ng serbisyo. Higit sa lahat, pinapalakas natin ang kakayahan ng mga mamamayan upang mapaganda nila ang kanilang pamumuhay. Diretso Tagalog ah. Ito ang punot dulo ng ating Philippine Development Plan. Investments in public infrastructure and in the capacity of our people through food, education, health, jobs, and social protection remain our top priority. For this year, economic and social services were allocated almost 70% of the national budget. Uy, laki. Higher revenue collections will be critical in our bid to bolster public investments. Under our fiscal framework, we envision our tax and revenue efforts to further increase to up to 16.9% and 17.3% by 2028. Revenue generation has improved this year. From January to May, the Bureau of Internal Revenue has posted record collections amounting to 1.05 trillion pesos, an increase of almost 10% over the last year. For its part, the Bureau of Customs has also increased its collection by 7.4% for the first 7 months of 2023, amounting to 476 billion pesos. Since July 2022, we have seen increased revenues from PAGCOR of 47.9% and from the PCSO of 20%. Discounted We 999. therefore seek once again the continued support of Congress to enact into law the policies and reforms under our fiscal framework. Sa mga nakalipas na buwan, nakita natin ang pagbaba ng presyo ng bilihin sa iba't ibang mga sektor. Napatunayan natin na kayang maipababa ang presyo ng bigas, karne, isda, gulay at asukal. Malaking tulong ang Kadiwa Store na ating muling binuhay at inilunsad. Ang layunin ng Kadiwa ay pagpugnayin ang mga magsasaka at ang mga mamimili. Walang iba pang namamagitan. Wala nang dagdag na gastos at patong. Maganda ang kita ng magsasaka, nakakatipid din ang mga mamimili. Sa mahigit 7,000 kadiwa na idinaos sa buong Pilipinas, 1.8 million na pamilya ang nakinabang sa mababang presyo ng bilihin. Sa kabuuan, halos 700 milyong piso ang naging benta ng mga ito na nakapagbigay ng hanap buhay sa mga miyembro ng mahigit 3,000 na kooperatiba at samahan. Maganda ang nakita nating resulta, kaya papalawigin pa natin ang Kadiwa sa buong bansa. Kamakailan lamang ay nagsanib puwersa na ang mga ahensya ng pamahalaan upang lalo pang patibayin ang Kadiwa. Katuwang natin dito ang buong sektor ng agrikultura at ang lokal na pamahalaan. Our aim is to boost our local agricultural production through consolidation, modernization, mechanization, and improvement of value chains, augmented by timely and calibrated importation as needed. Nakita nating tumaas ng 2.2% ang sektor ng agrikultura sa unang 3 buwan ng taong ito.
In our quest for food security, our methods are now more guided by science and the balance of nature, so that production is both sustainable and responsible, benefiting both this and future generations. Our fisheries codes must be revised to incorporate and strengthen science-based analysis and determination of fishing areas. This approach will protect both the interests of our fisherfolk and our fisheries and aquatic resources. To this end, we will seek the support of Congress to amend the code to guarantee sustainable development of our fisheries sector in harmony with environmental balance. Ipinagbubuklod natin ang mga magsasaka sa pamamagitan ng farm and fisheries clustering at mga livestock multiplier farms. 300 cluster na ang ating natukoy na binubuo ng halos 900 kooperatiba at may lawak na mahigit na 200,000 hektarya ng bukirin. Upang mas mapabilis at mas mapadali ang pagbuo ng kooperatiba, kakailanganin natin ang suporta ng Kongreso na maamyendahan ang cooperative code. Sa pamamagitan nito, unti-unting lalakas ang kanilang produksyon at puwersa sa merkado. Totoo ang kasabihan, mas manapas basta't sama-sama. Pinapalawak natin ang kanilang kaalaman sa makabagong mga teknolohiya at pamamaraan. Isa na rito ang paggamit ng biofertilizer na gawa sa Pilipinas, subok din at maaasahan. Sa balanced fertilizer strategy, gaganda ang ani ng mga magsasaka. Hindi na nila kailangan pang umasa sa mas mahal at imported na fertilizer. Bilang tulong sa mga magsasaka, namigay ang pamahalaan ng mahigit 28,000 mga makabagong makinarya at mga kagamitan sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Sa ilalim ng iba't ibang mga programa ng kagawaran ng agrikultura, namigay ang pamahalaan ng mahigit na 50 milyong binhi ng palay, mahigit 1 milyong binhi ng mais, at sari-saring mga binhi ng gulay. Nagpamigay tayo ng mahigit 100,000 binhi ng niyog at nagpatanim sa halos 10,000 hektarya ng lupa sa buong bansa. Lahat ng mga binhing ito ay makabago, hybrid at mataas ang kalidad. Sa naging pagtaas ng presyo ng gasolina at pataba, nagdala ng kaunting ginhawa ang mga fuel at fertilizer discount vouchers na ating pinamigay sa mga nahihirapang magsasaka. Ang mga natanggap nating donasyon na pataba mula sa China, pinimigay na natin kaagad sa kanila. Isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ay Kita naman, China. mga holder at mga nagmamanipula ng presyo ng produktong agrikultural. Ayun, nabanggit na. Hinahabol at iaabla natin Orders. sila. Sadyang hindi tama ang kanilang gawain at hindi rin ito tugma sa ating magandang layunin. Pandaraya ang kanilang ginagawa. Napapahamak hindi lamang ang mga magsasaka, kundi tayo rin mga mamimili. Kaya hindi natin papayagan ang ganitong kalakaran. Bilang na ang mga araw ng mga smuggler at order na yan. Ultimatum. Nagbagsak na lang. Mahalaga ang infrastruktura para masuportahan ang 14 na milyong hektarya ng sakahan. Inayos natin ang geo-agri-map ng mga farm-to-market roads ng buong bansa upang maitugtong mabuti ang mga sakahan sa mga pamilihan. Alinsunod dito, karagdagang 600 kilometro ng mga FFR ang ating nilatag sa iba't ibang panig ng bansa. Binigyan din natin ng patubig ang mahigit na 49,000 hektarya ng bukirin sa buong Pilipinas. Nagpagawa tayo ng halos 4,000 mga karagdagang fabrication lab, production at cold storage facility na magagamit ng lahat. Sa tulong ng Kongreso, nakapagpatayo tayo ng 24 na multi-species hatcheries upang maparami ang produksyon ng mga isda.
Nakabantay tayo sa anumang banta ng mga sakit at peste na maaaring dumapo sa mga pananim at alagang hayop. Malapit na tayong magkaroon ng mga epektibong gamot at bakuna labang sa mga ito. Samantala, pinapalakas natin ang biosecurity levels ng mga alagang hayop bilang panlaban sa sakit. Tayo rin ay naghahanda sa El Nino na nagbabadyang tumama sa mga darating na buwan. Nagsimula na tayong maghanda at ang mga buffer stock at ang mga kagamitang patubig ay hinahanda na. Kung kinakailangan, magsasagawa pa tayo ng cloud seeding upang makapagdala ng ulan. Kasabay ng lahat na ito, hinihimok din natin ang ating sambayanan na magtipid ng tubig para sa malawakang paghanda sa banta ng tagtuyot. Tipid na tubig na naman. Tulad ng Wala na katapusan, taon-taon na lang. Ipinagpatuloy natin ang reformang pangsakahan. Ba dapat gawa ng dam? Mahalagang haligi ito ng sektor ng agrikultura. Binabaha na nga tayo. Nitong nakalipas Ang na daming tubig. taon, mahigit 70,000 titulo ng lupa ang ginawad sa mga benepisyaryo ng reformang agraryo. Yung? Sana tuloy-tuloy na. Tama ang ating pagpapatigil ng mga bayarin ng mga benepisyaryo sa ilalim ng ating nilandaan EO number 4. Isang taon mula nung aking unang sona na isabatas na ang bagong Agrarian Emancipation Act. Yun, naihabol. Sa loob ng isang taon, naihabol. Ang 57 billion piso ng utang na pinapasan ng mahigit 600,000 benepisyaryo ay tuluyan ng sa ngalan ng mga magsasakang ito at ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat muli sa ating mga mambabatas. Ang tubig ay kasing halaga rin ng pagkain. Kailangan natin tiyakin na may sapat at malinis na tubig para sa lahat at sa mga susunod na salinlahi. Kasama na rito ang tubig na ginagamit natin para sa sakahan. Considering its fundamental importance, water security deserves a special focus. Our efforts must not be scattershot, but rather cohesive, centralized, and systematic. So given that urgency, we have created the Water Resources Management Office to specifically handle the delicate job involving this most precious resource. Nakikipag-ugnayan tayo sa Kongreso upang maipasa ang batas para sa pagbuo ng isang Department of Water Resource Management. Rolly? Naririnig yung bakal eh, This year, we have allocated 14.6 billion pesos for water supply projects. Yon! Benefit communities all over the country. Yon! Recently, the water supply of NCR and Rizal received a significant boost from the first phase of the Wawa Bulk Water Supply Project. The water supply will increase as the project enters the second phase. We have installed 6,000 rainwater collection systems across the country in preparation for the looming dry spell brought about by El Nino. One of the keys to continuing economic growth is infrastructure development. So we will build better and more. Our 8.3 trillion peso Build Better More program is currently in progress and being vigorously implemented. Thank you, Lieutenant. Ang buong bansa ay makikinabang sa 194 na proyekto sa ilalim ng programang ito. Hindi lamang natin pinapagpatuloy ang mga nasimulan ng mga proyekto, lalo pa natin pinapalawak. Kaya naman, ang 123 proyekto dito sa Build Better More program ay bago. The flagship projects cover investments in the areas of physical connectivity, water resources, agriculture, health, digital connectivity, and energy. Physical connectivity infrastructure, such as roads and bridges, seaports, airports, mass transport, account for 83% of this program. Our infrastructure spending will stay at 5 to 6% of our GDP.
The underlying logic to our infrastructure development is economic efficiency. We are opening up all gateways to mobilize goods and services at less cost and in less time, and ultimately to drive the economy forward. Our road network plans must link not only our 3 major islands, but all prospective sites of economic development. The 1,200-kilometer Luzon Spine Expressway Networks program will effectively connect Ilocos to Bicol from 20 hours to just 9 hours of travel. 20 to 9? Under the Mega Bridge program, 12 bridges totaling 90 kilometers will be constructed, connecting islands and areas separated by waters. The program notably includes the Bataan-Cavite Interlink Bridge Yun, binanggit na. and the Panay-Guimaras Negros Bataan-Cavite. Island Bridges, Tuloy na. each spanning 32 kilometers, and also the Samal Island Davao City Connector Bridge. Yun. As of June this year, we have constructed, maintained, and upgraded more than 4,000 kilometers of roads and around 500 bridges across the country. Crucial airport and port development projects across the country have also been completed, including Cebu Pier's 88 Smart Port and the new passenger terminal buildings of Clark Airport and the Port of Calapan. We initiated several railway projects with a total length of more than 1,000 kilometers. Notably, the southern leg of the north-south commuter railway system is now in full swing. In a few years, travel from Pampanga to Laguna will be reduced from 4 hours to just 2. Intermodal connectivity will also be a primary consideration. Roads, bridges, and mass transport systems will be interconnected. This network will provide access and passage to vital and bustling economic markets, such as agriculture hubs, tourism sites, and key business districts. For strategic financing, some of the nation's high-priority projects can now look to the newly established Maharlika Investment Fund without the added debt burden. In pooling a small fraction of the considerable but underutilized government funds, the funds shall be used to make high-impact and profitable investments, such as the Build Better More program. The gains from the fund shall be reinvested into the country's economic well-being. To ensure sound financial management, a group of internationally recognized economic managers shall oversee the operations of the fund, guided by the principles of transparency and accountability. This guarantees that investment decisions will be based on financial considerations alone, absent any political influence. The funds for the social security and public health insurance of our people shall remain intact and separate. Owing to favorable market conditions, the price of crude oil has stabilized. Since last year, gasoline and diesel prices have gone down by 18 to 29% respectively. We have built 8 new additional power plants. This brings to 17 the total number of power generation facilities that have been switched on across the country since last year, substantially increasing our energy production by 1,174 megawatts. Alongside power generation, we are also as relentless in pursuing total electrification. Since my assumption into office, almost 500,000 homes have been given access to electricity. We will spare no effort to achieve full household electrification by the end of my term. 100% is within our reach. When it comes to energy, renewable energy is the way forward. We are aggressively promoting renewables so that it provides a 35% share in the power mix by 2030, and then on to 50% by 2040. To accelerate
the realization of this green energy goal, we have opened renewable energy projects to foreign investments. Since last year, an additional 126 renewable energy contracts with a potential capacity of 31,000 megawatts have been awarded. To date, we have over 1,000 active projects spread all over the country. 299 of these are solar, 187 are wind, 436 are hydroelectric, 58 biomass, 36 geothermal, and 9 are ocean power. The Malampaya project has been a boon to our country, energizing 20% of Luzon. The renewal of the contract guarantees continued revenues and energy production for another 15 years. But aside from Malampaya, we will also push for more gas exploration in other parts of the country. The national government has also partnered with the BARM in regard to energy exploration and development, and also its utilization within its territorial jurisdiction. We therefore expect to see renewed investor interest in its promising sites. We finally have a unified national grid with the interconnection of the Luzon, Visayas, and Mindanao grids. The one grid, one market will enable more efficient transfers and more competitive pricing of electricity throughout the country. However, 68 grid connections are much delayed, according to the ERC's count. We are conducting a performance review of our private concessionaire, the National Grid Corporation of the Philippines. We look to NGCP to complete all of its deliverables, starting with the vital Mindanao, Visayas, and Cebu Negros Panay interconnections. Habang pinapabuti natin ang lagay ng ekonomiya, pinapalakas din natin ang kakayahan ng Pilipino. Ito ay sa pamamagitan ng mahalagang armas ng edukasyon, magandang kalusugan at trabaho. Malaking bahagi ng pondo ng pamahalaan ay inilaan para sa mga ito. Sa ating pagtahak sa kaunlaran, walang mamamayang Pilipino ang maiiwanan. Para sa atin, ang bawat buhay ay mahalaga. Ano man ang edad, kasarian, pangkat, relihiyon o pisikal na kondisyon, sila ay kukup-kupin at tutulungan. Naglalaan tayo ng sapat na pondo para sa mga paglingap ng mga lubos na nangangailangan. Layunin natin na sila ay makabangon, mabigyan ng sapat ng kakayahan at maging produktibo. Hindi lamang DSWD, kundi pati ang DOLE, ang Welcome guys, pa-like and subscribe. ay tumutulong sa ating mga kababayan nangangailangan. Ang AIX, TUPAD, TIVET for social equity, social pension for Sama tayo indigent manood. senior citizens, Comment at kayo. ang cash for work para Positive sa mga man or PWDs negative, basta ay ilan lamang sa objective mga lang. mahalagang programa ng pamahalaan para sa kanila. Nariyan din ang Integrated Livelihood Program kabuhayan upang matulungan ang mga maliliit na negosyo. We are inclusive in our pursuit of social protection. The pension of the military and the uniformed personnel is as important, as urgent, and as humanitarian as that of all other civilian Filipino employees. Efforts are underway to make it fully functional and financially sustainable. We are once again working closely with Congress to ease the transition from the old system to the new one, so as to be able to guarantee that no effects are felt by those in the uniformed services. Nagsisimula ang lahat sa edukasyon. Ito ay para palakasin ang isip at kakayahan ng bawat Pilipino. Ang ating butihing Vice Presidente, nakalihim din ng kagawaran ng edukasyon, ay tumutulong upang tiyakin na ang bawat batang Pilipino ay mabibigyan ng nararapat at kalidad na edukasyon. We have renewed hope in giving the best to our next batches of students, especially the 28.4 million learners who return to school this year. Learning recovery will be at the forefront of our education agenda.
the Matatag Agenda for Basic Education has been launched, focusing on relevance of curriculum, rapid and responsive delivery, and the welfare of both learners and teachers. We are augmenting as well our school workforce. 90% of the newly created teaching positions have now been filled, while additional administrative personnel have been hired to unburden the teachers of any extra load. Taking to heart the lessons of the pandemic, alternative delivery modes and blended learning methodologies have been adopted to ensure unhampered learning. Additional social safety nets, such as school-based feeding programs, are also being implemented. Learners will be made more resilient. Our public schools and facilities are being increased and fortified. The shortage of classrooms and facilities is being addressed. Aside from new construction, schools and facilities are being retrofitted to become ready for the future, ready for hybrid and high-tech learning, and also climate-ready and disaster-proof. Through the DepEd Partnership Assistance Portal, private sector partners continue their assistance in the rehabilitation and improvement of schools as part of their corporate social responsibility programs. We are recalibrating the K-10 curriculum to ensure that it is always relevant, responsive, and at par with international standards. Literacy and numeracy skills need to be strengthened. The virtue of good citizenship and sense of community are also now integrated into our curriculum. We continue to exhaust all efforts to keep our young people away from the sinister influences in the dark corners of society. We are making available to them their participation in formal schooling, alternative learning, non-diploma courses, or in technical vocational education and training, or TVET. TVET continues to prove itself to be an empowering educational intervention. There are many examples of how its graduates have gone on to secure competitive technical jobs. Mag-react tayo at mag-comment. More than 1 million Filipinos sa sona ni graduated from BBM. the TVET, 1/3 of whom were test Like and subscribe naman, guys. More and more of our higher education institutions have reached world-class status. This year, 52 Philippine HEIs have been included in the World Universities rankings compared to just 15 last year. We will not let a student's financial constraints be an hindrance to his or her education. We have activated social safety nets, such as skills development training and youth employment programs. Tertiary education in state universities and colleges will remain free for our qualified students. Last year, out of the 4.1 million enrolled college students, almost 50% were beneficiaries of the country's free higher education under the Universal Access to Quality Tertiary Education program. Deserving and talented students without the financial capacity to attend school will not be left behind in this education agenda. A culture of innovation, working hand in glove with a culture of entrepreneurship, must be fostered. This is Philippinovation. Science and technology, especially R&D, will be at its foundation. The DOST leads the development of our capabilities in science, technology, and innovation. Science and technology-related scholarships are made available for the talented and technically gifted students from high school all the way to graduate school. To address the challenge of staying at the cutting edge of technology, 44 renowned Filipino scientists in diverse areas of expertise have returned home under the Balik Scientist Program. They will undertake research in various priority fields and will be supported by upgraded facilities and R&D funding. The Philippines has launched 2 additional satellites into space.
Together with the first satellite, they will track weather, predict storms, evaluate soil and water supplies, analyze shifts in population, and be used for traffic management, geohazard mapping, risk assessment, and even including security and defense. Science, technology, and innovation will drive the quality and competitiveness of our workforce, as well as our manufacturing, export, creative, and service industries in existing markets and in new ones waiting to be explored. The bane of the mismatch between jobs and skills among our workforce is being rectified through strengthened government, industry, labor, academic partnerships, and the continuous reskilling and upskilling training programs that we have put before our workforce. For our seafarers to continue to excel, maritime education in the Philippines has been strengthened. This will progress and solidify our country's position as a global maritime hub through the steady supply of competent Filipino seafarers to foreign merchant marine vessels. The question about the European Union's recognition of the standards of training of Filipino seafarers has, after 17 years, finally been resolved. This development now effectively maintains the Filipino seafarers' distinct competitive advantage in the global shipping labor market. To address the current shortage of healthcare professionals in our country and to help us achieve our goal of universal healthcare, we are greatly expanding our medical and nursing education programs. We will push the envelope even further. We are helping nursing graduates hurdle their board exams so that they will obtain their licenses and join our pool of healthcare professionals. Ang kalusugan ang ikalawang armas para sa lakas ng pangangatawan ng bawat Pilipino. Isinusulong natin muli ang kalusugan ng Pilipino. We are now refocusing our health priorities, applying the lessons learned from the pandemic and addressing the weaknesses that it has exposed. Healthier communities and lifestyle are our advocacy. We have launched convergent programs to address hunger and nutrition-related issues amongst our people, especially the children, like stunting and wasting. Last week, we introduced the pilot food stamp program, which seeks to supply the nutrition needs of the million most food-poor Filipinos. The FSP shall complement our nutrition continuity programs, such as the First 1,000 Days program, which ensures nourishment for the first 3 years of a child's life. The supplemental feeding program is for our children attending daycare centers. The K-6 program will feed kindergarten to grade 6 public school students who are suffering from wasting and severe malnutrition. We are catching up on the routine vaccinations of our children. As of this year, more than 80% of our eligible children have been vaccinated against measles, rubella, and polio. Nananawagan ako sa lahat ng mga magulang na kumpletuhin ang mga bakuna ng kanilang mga anak at magtungo sa pinakamalapit na health center para sa mga libreng bakuna. The whole of society must exert efforts to suppress the alarming rise of tuberculosis and HIV/AIDS. To stem the tide, the strategic plan is to ensure early diagnosis and treatment and ample testing sites and medications. Our healthcare system is undergoing structural changes. Public health facilities are being increased, both in number and in capability. Last year, more than 3,400 projects were completed to improve capacity for specialized medical treatment. Specialty centers in various fields are being established and integrated into our government hospitals. And the last year, additional 60 specialty centers have been opened to the public. Just last week, we inspected the site of what will soon be a 5-hectare multi-specialty center in Pampanga, which will specialize in pediatrics, cardiology, kidney, and cancer. We are working
for a more direct, efficient delivery of services through integrated primary care providers and networks in partnerships with the LGUs and our partners in the private sector. These shall, of course, be supported by what is now a better and more efficient PhilHealth. Ang presyo ng mga mahalaga at pangunahing gamot ay bumaba ng humigit kumulang ng 40%. Mayroon ding iba na bumaba na hanggang 70%. Aside from the maximum retail price regulation being implemented, strategic VAT exemptions also lowered the prices of 59 essential medications such as those for cancer, diabetes, hypertension, kidney disease, and mental illness. Palapit na tayo. Palapit na tayo sa hangarin na ang lahat ng Pilipino ay makakakuha ng serbisyong pangkalusugan. Sa ngayon, mahigit 93% na ang kasapi sa PhilHealth. Sa pinagandang konsulta package ng PhilHealth, 21 klase ng mga gamot at 13 laboratory service ang ibibigay ng libre. Ngayon, meron na tayong mahigit 2,000 konsulta center sa buong bansa. Ang bilang na ito ay mas marami ng 35% mula nung nakalipas na taon. Upang mas lalo pang makatulong sa mga pasyente, ang dating 70 libreng dialysis session ay inakyat na natin sa 156. Mga kababayan, libre na po ngayon ang dialysis para sa karamihan ng Pilipino. Noong nakalipas na taon, mahigit 3.4 milyon na Pilipino ang nabigyan ng tulong sa ilalim ng Medical Assistance for Indigent Patients program ng DOH. Tinutugunan natin ngayon ang ating kakulangan sa mga doktor at mga nurse sa pamamagitan ng mga reforma sa edukasyon, patuloy na pagsasanay at paniniguro sa kanilang kapakanan. Naglagay po tayo ng doktor sa halos 200 munisipyo sa bansa. Lalagyan natin din ng doktor ang natitirang 11 na bayan na wala pang doktor. Upang masuklian naman natin ang naging sakripisyo ng ating mga health workers sa pribado at pampubliko ng mga ospital nung nakaraang pandemya, ipapamahagi na sa kanila ang kanilang COVID Health Emergency Allowance at iba pang mga labimbing benepisyo. Kasabay ng pangangalaga natin sa edukasyon at kalusugan ng ating mamamayan, tinitiyak din natin na may sapat at magandang hanap buhay sa loob at maging sa labas ng bansa. As of May this year, our employment rate rose to 95.7%. Clear proof of the improvement from the severe unemployment that we experienced during the height of the pandemic. Employment then was at a low of 82.4%. But even with our current high level of employment, we must do more. We will generate additional jobs for the remaining 4.3% of our workforce, as well as for the 11.7% underemployed Filipinos seeking better employment opportunities. Under the banner of our fast-growing economy, we are aggressive in our investment in business promotions and facilitations. For that, we have not limited ourselves to the local economy, but we have looked to the global economy for partnerships and agreements. Our independent foreign policy, a friend to all and enemy of none, has proven effective. We have formed strategic alliances with our traditional and newfound partners in the international community. We have embarked on foreign trips to promote the interest of the country for peace building and for mutually beneficial purposes. These economic missions have yielded an estimated total investment value of 3.9 trillion pesos or 71 billion US dollars, with a potential to generate 175,000 jobs. The
implementation of recent economic reforms is underway. BOI-approved investment projects have reached 1.2 trillion pesos during our first year, while other strategic investments approved for processing through the newly established green lanes amount now to 230 billion pesos. Our existing bilateral and multilateral trade agreements, notably within the ASEAN framework, and with Japan, and with Europe, and allow us to leverage our competitive advantages and reap economic benefits. We will continue to forge more of these international partnerships that will lead to a more balanced trade strategy and a healthier economic position. The Regional Comprehensive Economic Partnership, or RCEP, is now in force. It is a multilateral trade arrangement with the ASEAN and other countries such as Australia, China, Japan, Korea, and New Zealand. We can now have competitive access to a regional market that comprises 2 billion people. As we address our weaknesses and develop competitiveness in other potential areas, we must also play to our strengths. Our competitive advantage must be leveraged. As a service export powerhouse, we must continue to nurture the growth of the services sector, particularly the information technology business process management sector, and of course, the tourism industry. Our tourism has always been a reliable pillar of our economic growth through the years, providing revenue to more than 5 million of our citizens. Because of the reopening of the economy and the phenomenon of revenge travel, this sector is headed for a great rebound. From January to June this year, we have received 3 million international visitors. This number is already 62% of our 4.8 million target for the entire year. Mga kababayan, ang lahat ng mga ginagawa natin ito ay magbibigay bunga sa libu-libong hanap buhay para sa ating mga kababayan. To create these investment opportunities, we must ensure that an enabling business environment is in place, that there is peace and order, and that the rule of law governs. We will solidify our country's reputation as an attractive and reliable investment destination. Building on institutional reforms of recent years, we have created green lanes for strategic investments and expedited the business processes in various sectors and investment modalities. A progressive and rationalized system of taxation is a component of the ease of doing business. The CREATE law has made our corporate tax and incentive schemes equitable and business-friendly. There are more structural tax reforms that must be introduced to allow us to reach our socio-economic targets. Digitalization is the call of today, not the call of the future, not the call of the future, but of the present. It is here, it is needed, and it is needed today. Government must fully embrace digitalization to provide better service to the people through its vital frontline services and its back-end functions. Digitalization will support the government's data-driven and science-based planning and decision-making. It is the greatest, most powerful tool, not just to improve the ease of doing business, but also against many forms of graft and corruption. Data shows that digitalization, in conjunction with government streamlining efforts, has significantly boosted efficiency. Notable examples are in the areas of government payments, company and business registrations, issuance of permits and licenses, loan applications, and revenue collection. All our digitalization efforts will be linked to our payment systems, whose digital transformation has been accelerating at a remarkable rate. Digital payments accounted for 42% of the total retail payments made in 2022, whether by businesses or individuals or by the government. Its high trajectory is now well positioned to achieve Bangko Central's target of 50% of total retail payments by this year. The Eagle PH app has also been launched. As envisioned, all key government services are to be integrated into the single and centralized mobile app for the convenience of the general public. The national ID system will be at the core of this digitally transformed network of government services. It will fundamentally change the lives of each Filipino.
At 87% total registration, we are now closer to establishing a complete, accurate, and reliable digital database of our own for the entire population. This has already been integrated into the eGov.ph app and can be now accessed by our citizens. Consistent with this transformative policy direction, all government offices must then ensure that their vital services are digitalized immediately. In response to this call, the Department of Migrant Workers launched last week the Department of Migrant Workers Mobile to make the journey of our overseas Filipino workers easier. Because of system upgrades, our internet speed has improved. As of June of this year, our fixed broadband speed ranks 47th amongst 180 countries. This ranking is 11 places higher than it was last year. Our mobile internet speed is now ranked at 83 out of 142 countries, which is 8 places higher than it was last year. There will be more improvements as our internet infrastructure undergoes further upgrades. Early this year, Starlink went live in the Philippines, now providing high-speed satellite broadband connectivity. Our national fiber backbone and broadband ng masa projects will also deliver high connectivity and high-speed internet. We are prioritizing geographically isolated and disadvantaged areas. The DICT has been directed to consolidate all these digitalized government services into the eGov.ph app, to establish the National Government Portal and the Philippine Business Data Bank to improve the internet speed in our country. With our e-commerce roadmap firmly in place, we are poised to take this digitalization drive further and beyond, utilizing e-commerce to take full advantage of new technologies. The first bill that I signed into law was the SIM Registration Act, because we are mindful of the risks and vulnerabilities that can lead to negative consequences. Digital users and consumers shall be protected from identity theft, phishing, other online scams through essential systems and safeguards, such as cybersecurity, data privacy, consumer complaint mechanisms, and financial literacy campaigns. The trainings necessary to ease the transition of those whose jobs will be affected by the shift to digitalization are also now being included in the curricula and programs offered by TESDA, DICT, and other agencies of government. It is our wish that one day foreign employment will be driven by choice, not by necessity. It remains a noble calling that our OFWs have answered, requiring great sacrifice from them, their families, and their communities. We are engaging with our partners in the international community to ensure a safe working environment for our countrymen. And as we do so, we are also putting in place responsive mechanisms for the social welfare, repatriation, and reintegration of our returning OFWs into the Philippine economy. As the world economy reopens, we are witnessing a rise in overseas Filipino deployment. In 2022, the number has increased by 62%. OFWs continue to send in historically high remittances, solidifying their role in our transformative economic growth. In 2022, our OFWs contributed $32.5 billion, or roughly 1.8 trillion pesos, to our economy. Several countries have also signified interest to explore bilateral labor cooperation with the Philippines in the areas of healthcare, tourism, hospitality, engineering, construction, and information technology. Recently, we signed agreements with Singapore, Austria, and the province of Alberta in Canada. Our priority is to ensure that the principles of ethical recruitment, fair employment, and the safe and orderly migration of our people are embodied in our agreements with other countries. For example, the deployment issue in the Kingdom of Saudi Arabia has now been resolved. And as of today, 70,000 of our OFWs have already been deployed to Saudi Arabia for employment. Moreover,
the unpaid salaries and other related claims of some 14,000 OFWs who have been put out of work in Saudi Arabia during the pandemic are now being processed. The Crown Prince of the Kingdom of Saudi Arabia himself personally committed to me that the unpaid claims of Filipino workers would now be paid. The continued employment of some 50,000 workers and the deployment of many more Filipino seafarers aboard EU vessels has also been assured. The lesson for us is that our education and skills training must always be attuned to the high, exacting, and constantly evolving global standards. Sa pagsusumikap ng mga mamamayan, walang hindi kakayanin. Kahit ang mga matatayog na pangarap ay maaabot kasama ang inaasam na tahanan. Katuwang natin ang lokal na pamahalaan at pribadong sektor upang matulungan ang Pilipino sa pangangailangan ng pabahay. Patuloy ang serbisyo ng Pag-ibig Fund upang makatulong sa kanyang 15 milyong membro para makabili ng bahay. Sa nakarang taon, mahigit 100,000 ang kumuha ng housing loan sa Pag-ibig na nagkakahalaga ng 117 billion na piso. Ito ang pinakamataas ng bilang sa buong kasaysayan ng Pag-ibig. Itong nakalipas na taon, mahigit 148,000 na kabahayan at mahigit 30,000 mga Certificate of Eligibility o FLAT Award ang naipamahagi sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao sa ilalim ng sari-saring mga programang pabahay ng pamahalaan. Mahigit 35,000 residential free patent at agricultural patent titles naman ang naibigay sa mga benepisyaryo nito sa buong bansa. Hindi pa dito natatapos. Papalawigin pa natin ang ating programa sa abot-kayang pabahay, lalo na para sa mga mahihirap nating kababayan. Itong nakalipas na taon, inilunsad natin ang pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program o 4PH. Nagkaroon na tayo ng groundbreaking sa 25 lugar sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nagpirmahan na rin ng kasunduan upang simulan ang mga proyekto sa mahigit 100 lokasyon. Kung susumahin natin ito, mahigit 1 milyong kabahayan ang maialay natin sa ating mga kababayan sa buong bansa. The building blocks of progressive, livable, and sustainable communities will never be complete without appropriate and responsible action to mitigate and to adapt to the effects of climate change. We can never lose sight of our responsibility to the future. The economic agenda cannot and will not ever be incompatible with our climate change agenda. Climate change is now an important criterion in our integral national policies, in planning, decision-making, up to the implementation of programs. The potential advantages of such enlightened policies extend to jobs and livelihood, with the unlocking of the development of the green and blue economies. We have learned many painful lessons from past disasters, but we continue to be alert and prepared in our disaster response. It has in fact been commented that sometimes we are over-prepared for such natural disasters. Well, to continue that, we are reorganizing our response teams to make them more adaptable, agile, and effective in times of calamities and crises, with a clear unity of command. Our evacuation centers are being upgraded to withstand the greater forces of the new normal of extreme weather, as well as other natural and man-made disasters. Furthermore, new evacuation centers are also being built, of which 55 have already been completed. We remain committed to global decarbonization goals and the reduction of our carbon footprint. We preserve and protect the treasure that is our forests. Their value to the environment, to the ecology, and the economy is incalculable. We have adopted the concept of the circular economy, using nature as our model. The aim is to keep raw materials in a closed loop.
In our world with scarce resources, the circular economy allows us to fully use these resources, minimize waste, and reduce the need for new resources, just as it is in nature. Just like our climate change action, this new system requires the participation of all sectors of society, up to each individual citizen, for it to succeed. Only a whole of government and whole of society approach will enable us to do all of these. It is necessary to apply all the resources that are at hand if we are to progress as quickly as we need to. Ilang yan? Collaboration is the key between and among government offices, Iyasan. and between government and the private sector, between industries Balik and the ka doon, academic, tas ano, between government and i-right-click mo international yung partners, open in and most browser. importantly, collaboration between and among our Tanda populace. yung device. Kakailanganin natin ng tulong at kakayahan ng buong pamahalaan at ng buong bansa. And so we shall do the same for the next 5 years. We seek not only to become more effective, but more, to become truly transformative. This approach will be operationalized through the interagency cooperations as well as through coordinated efforts between and among the three branches of government and the independent constitutional bodies. We have organized private sector advisory councils and national local mechanisms to establish the needed linkages. Once again, on this same principle, I urge the government to enact a new government procurement law and a new government auditing code. This to make government procurement and auditing more attuned to these changing times. We will give effect to the mandate of the Constitution and the local government code as clarified by the Supreme Court very soon. Almost all the required devolution transition plans of the LGUs are done. To fully prepare them for optimal devolution, the necessary technical and financial assistance is being extended to our local governments. In everything that we do, the enduring Filipino quality of bayanihan will still be our guide. 5 taon mula nung matinding kabuluhan, babangon na ang Marawi City. Nanunumbalik na ang sigla sa pamayanan, marami na kumpleto at mga infrastrukturang na itatayo. Kasalukuyan tayo nagpoproseso ng tulong pinansyal para sa mga biktima ng Marawi Siege upang sila ay makapagsimulang ulit. Naway mamayani ang pag-asa. Naway magpatuloy ang pagkakaisa, pagmamatyag at paghahangad ng kapayapaan at kaunlaran. We are proud of the progress that the BARM has taken. It will be self-governing. It will be self-governing, it will be progressive, and it will be effective. But this was only made possible because of the cooperation of all key groups. We talked to the local governments, the royal families, the MNLF, the IMNF, the MINF. We're all consulted and represented in this transition phase. The international community has also supported us in this smooth transition. Former adversaries are now partners in peace. Its functions have been defined and its basic laws are now being written. Through the BARM, we have strengthened the nation's prospects for finally achieving sustainable progress anchored on a true and lasting peace in southern Philippines. We will continue to support the progress of the BARM, apace with our singular vision for all Filipinos. A strong and stable rule of law will strengthen the foundation of our transformation. Our police and armed forces are being strengthened and modernized to be more effective in maintaining peace and order and in defending our sovereignty. We fully support the judiciary's efforts to improve the justice system and to protect constitutional rights. The campaign against illegal drugs continues, but it has taken on a new face. It is now geared towards community-based treatment, rehabilitation, education, and reintegration to curb drug dependence amongst our affected citizenry.
Last year, we launched the Buhay Ingatan Droga Ayawan or BIDA program and established an additional 102 Balay Silangan Reformation Centers nationwide. We will relentlessly continue our fight against drug syndicates, shutting down their illegal activities, Drug rehab. we will shut down their activities and dismantle their network of operations. Should they be? Unscrupulous law enforcers and others involved in the highly nefarious drug trade have been exposed. I will be accepting their resignations. Sino? In their stead, we will install individuals with unquestionable integrity who will be effective and trustworthy in handling the task of eliminating this dreaded and corrosive social curse. We cannot tolerate corruption or incompetence in government. Agoy. For almost half a century, some of our fellow Filipinos have taken to arms to make their views known and felt. We are now at a point in our history when their armed struggle has evolved. We have now progressed together towards peace and development. We have incorporated capacity building and social protection into our reintegration programs to guarantee full decommissioning of former combatants. Through community development and livelihood programs, the barangay development and enhanced comprehensive local integration programs have been effective in addressing the root cause of conflict in the countryside. To complete this reintegration process, I will issue a proclamation granting amnesty to rebel returnees, and I ask Congress to support me in this endeavor. Amnesty na naman. Dami ni dati. Our journey to progress requires not only unity and social cohesion amongst our people. It is also imperative that our nation remains intact and inviolable, our sovereignty preserved. We will protect our sovereign rights and preserve our territorial integrity in defense of a rules-based international order. With our national interest paramount, we will always pursue constant dialogue and diplomatic approaches to the resolution of any issue that may arise. So the initial results of our efforts inspire confidence. Let us continue to be relentless in our aspiration of peace and progress. This has not been the work of a single person, neither a single branch of government, nor even the whole government acting alone. This is the collective synergy achieved by all Filipinos working together. It took a whole-of-nation effort to achieve this immediate recovery from our pandemic slump. Unity was what made us rise once more. Nagsisimula pa lamang tayo. Ang pagbangon ng ating bayan ay magpapatuloy pa. Hinihiling ko ang inyong tiwala at pakikiisa. Sa ganitong paraan, makakamtan natin ang ating tanging hangarin, ang maginhawa, matatag at panatag na buhay para sa lahat ng Pilipino. Makikipagtulungan tayo ng mabuti sa Kongreso para sa mga mahalagang batas na kinakailangan para sa ating tuloy-tuloy na pag-abot. And once again, I appeal to Congress for its support for the following priority legislations. The essential tax measures under our medium-term fiscal framework, such as excise tax on single-use plastics, VAT on digital services, rationalization of mining fiscal regime, motor vehicle users charge, road users tax, the military and uniform personnel pension, amendment of the Fisheries Code, amendment of the Anti-Agricultural Smuggling Act, amendment of the Cooperative Code, new government procurement law, new government auditing code, anti-financial account scamming, Tatak Pinoy law, the Blue Economy law, ease of paying taxes, LGU income classification, and the Philippine Immigration Act. In the past year,
It has been a source of great hope and optimism to me to now know that there is an enormous pool of highly competent and dedicated workers serving in our government. It is not to us to provide good leadership and guidance. They love the Philippines and have responded to our call. I have stated before that my confidence in our future was grounded in our world-class quality workforce. Be they the farmers in the field, corporate giants, government officials, school teachers, health workers, or employees. That confidence has been further buoyed by the demonstration of love for the Philippines. Every Filipino has unanimously risen to the challenge that we have made to them to be part of our nation's future. Handa silang maghandog ng tulong dahil mahal nila ang kanilang kapwa Pilipino at mahal na mahal nila ang Pilipinas. And thus, with this in my heart, I know that the state of the nation is sound and is improving. Dumating na po ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Nasingit. Okay guys. Sa dulo binanggit bagong Pilipinas. New branding. New logo. Ay, tayo dyan. 2 hours guys, 2 hours yung speech. Ano, nagtawanan na. On the part of the Senate, the joint session is adjourned. On the part of the House of Representatives, the joint session is adjourned. Nasa major roads yung mga 5G. EDSA. O EDSA. Pasay Road. Sa may 4G natin. Ayun na. Guys, salamat sa panonood. Salamat sa nag-like. Comment lang kayo. Tayo team replay. Nagustuhan niyo ba o hindi? Mga objective comments lang. O puro paninira lang o mema lang. Ano yung mga nagustuhan nyo? Ano yung mga hindi? Ayan na, alis na.
Nagkwestuhan na. Rekto. Hindi siya talaga tumitingin, no? Selfie, hindi talaga tumitingin. Tagal kasi. Sa babae, tumingin siya eh. Tinagalan niya eh. Ay, nayo talaga niya, oh. Buwan talaga niya talaga ulo niya. Bayan, atin pong natunghayan ang katatapos-tapos lamang na ikalawang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Pag babae, pinagbibigyan. Matagal. 2:06 nagsimula Pag lalaki, parang mabilis lang. Natapos ito, 5:17 in the afternoon. So tumagal ang talumpati ng Pangulo ng 1 hour and 11 minutes. Nasa halos 70 beses ang naging talapakan dito during the duration of the SONA ng Pangulo. Nagsimula yung talumpati ng Pangulo sa mga usapin na malapit sa kanyang puso. Ang usapin tungkol sa ekonomiya at agrikultura. Sa ekonomiya, ibinida po ng ating Pangulo ang mataas na economic growth rate ng bansa. Aniya ang financial system sa Pilipinas ay malakas at stable. Booming ang e-commerce. Masigla rin ang digital economy. May steady flow ng remittances at may sapat na trabaho. Sa kabilaan niya ng mga hamon, the country is transforming the economy. Pizza. Still about the economy, bumabaan niya ang inflation rate at asahan ang tuluyang pagpapaba nito. Ang sabi ng Pangulo, sa mga bagay na kayang kontrolin pagdating sa ekonomiya, ginagawa ng gobyerno ang lahat. Nag-imposibihan niya ang revenue generation in terms of taxes collection ng BIR, revenues by the Bureau of Customs, at maging ang revenues ng PAGCOR and PCSO. Now, in terms of agriculture naman, ibinida po ng Pangulo ang Kaniwa stores sa akin ano lang, malawak. medyo road lang. Ang kanya po mga naging tulong sa mga magsasaka. Nariyan ang paggamit ng biofertilizer na hindi na tayo aasa sa meron. fertilizer. Nakapagpamigay rin ng mga linghi ng palay, mais, at gulay at pataba. At yung mga kasing palakpakan kanina dito sa plenaryo, yung tungkol sa mga smuggler. Sabi ng Pangulong Marcos Jr., bilang na ang araw ng mga smuggler. The President also highlighted the infrastructure projects related to agriculture, also the steps being undertaken to combat El Nino, kasabay din ang pag-engganyo sa publiko na magtipid sa pagkonsumo ng tubig. Gusto mo? Kasi nabanggit ng ating Pangulo sa kanyang ikalawang SONA, ay magkaroon yung Department of Water Resources Management o Resource Management. Burger, hinihingi suporta sa soft harap ng drinks. mga Dalawa pa rin soft drinks. Now, for economy and agriculture, pupunta naman ang Pangulo sa mga topics related to infrastructure, energy, particularly renewable energy. Nalaki si magkano sa landmark yan. Ilan sa mga nabanggit ang tungkol sa Build Better More Infrastructure projects and also yung tungkol nga sa ito yung ipinapatulan sa mga Nag-usap ngayon ni Pangulong Marcos Jr. understand si Vice President Inday Sara Duterte. Tatlo? Wala. Halos magkatabi sila, no? Kasi nabanggit rin ng Pangulo yung mga programa patungkol sa edukasyon, like the review of K-10 curriculum na dapat at par with international standards. Nabanggit din ng Pangulo yung magandang programa sa mga HPIS. Ganun rin ang pagiging libre ng pag-aaral ng mga qualified students sa state universities. Nariyan din yung pagpapalakas sa Balik Scientist Program at iba pang mga programa na patungkol sa science, technology, and innovation. Mas pinalakas ni Nalia ang maritime education sa Pilipinas. Now, pagdating naman sa mga healthcare professionals, mas palalakasin yung medical and nursing program at tutulungan yung ating mga kababayan na malipasan yung board exam. Now, after tackling
infrastructure, energy, and education, tumungo rin ang ating Pangulo sa topic na may kinalaman sa kalusugan. Nariyan namin yung Convergence Program, laban sa kagutuman o hunger, at ganun rin sa malnutrition. Ibinita niya yung food stamp program. Naroon din yung vaccination program for kids, so ang appeal niya sa mga magulang, kumpletuhin yung bakuna ng kanilang mga anak. There's also a mention of improvement in public health facilities. Specialty centers are being established and being opened, one of which, yung nabanggit ng Pangulo, ibinita niya yung specialty center doon sa Pampanga. Pinaganda rin yung consulta package ng PhilHealth. Nariyan din ang libre dialysis sa mga Pilipino. Yung mga kakulangan naman ng mga doktor, naglagay na rin ng mga doktor sa mga munisipyo at lalagyan pa ang ibang bayan. Yun, nirikap ni ate. COVID health emergency allowance, ito, malakas din yung palakpakan dito kanina ibibigay na dun sa mga health professionals. Wala tumayo, no? Pwede Wala tumayo, na standing. ng Pangulo yung patungkol sa labor and employment, mapalukal man yan o sa iba yung dagat, mga programa sa information and technology. So aggressive ang gobyerno sa business promotion, not limited to local but also to global economy. Nandyan ang growth of services sector at yung sektor ng turismo. Ibinita niya yung mga millions of international visitors in the Philippines. At sabi niya yung growth sa sector ng tourism will create more jobs for the people. Nabanggitin ng Pangulo ang tungkol sa ease of doing business, ang digitalization na siyang susuporta sa mga serbisyo ng gobyerno in order to promote efficiency. Ang pagbida rin niya doon sa eGov app. At sabi niya, all government agencies must ensure na digitalize ang mga vital services. Ibinida rin ang improving internet speed at asahan ng upgrade sa internet infrastructure. Pagdating naman sa foreign employment, sabi ng Pangulo, patuloy na hangarin niya that this will not be driven by choice. This will be driven rather by choice and not as a necessity. Nandoon ang pag-provide ng safe working environment for Filipinos working abroad. At ito malakas din yung palakpakan dito, yung mababayaran na yung mga hindi pa nababayaran ng sweldo ng mga kababayan natin na nagtrabaho doon sa Saudi Arabia. Nabanggit rin ng Pangulo yung mga programa patungkol sa pabahay. Marami raw yung nag-avail ng mga housing loans na pinoprovide ng pag-ibig. Nakapagpamahagi na rin ang gobyerno ng mga bahay sa ating mga kababayan through the 4PH program, kung saan nagkaroon na ng iba't ibang groundbreaking ceremony sa iba't ibang bahagi ng bansa. At naialay na sa ating bansa yung target na 1 million housing units sa ating mga kababayan ng Pilipinas. At nabanggitin ng Pangulo yung tungkol sa kahalagahan ng mga interventions about climate change. Nandyan yung mahalaga daw na i-consider po natin ang climate change. Yung patuloy na maging alerto po tayo sa mga kalamidad. Yung mga evacuation centers ay ina-upgrade po ito at may mga new evacuation centers also that are being built. So the country will be continuing its commitment to its decarbonization goals. Nais ng Pangulo ay i-adopt yung concept of circular economy, yung making raw materials in a closed loop. Nabanggit din ng Pangulo yung tungkol sa new government procurement law, new auditing code, yung pagbangon ng maraming city, ang development sa BARM, patuloy yung modernization sa police and armed forces. Patuloy din yung kampanya versus illegal drugs. Nariyan yung community-based treatment and rehabilitation programs through the BIDA program. At ito, nabanggit ng Pangulo, sabi niya yung okay. Alright, so ngayon nakita natin na si Pangulong Marcos Jr. po, kasama po niya yung mga anchors po ng PTV. Yan po ay sa labas na po ng kanaryo si Aljo Benito at Angelique Lazo. So ngayon po ay currently ang ating Pangulo ay exiting as well sa pambansa. Alright, so I just want to say as well na ilan din sa mga nabanggit ng Pangulo sa pamuling bahagi ng kanyang talumpati. Yung kanyang mga priority legislation na nais na maisabatas. Siyempre sa harap nga ng mga mambabatas kasi sila yung tutulong sa gobyerno ito para maisabatas sa mga ito. Bilang mamamayan po ng bansang Pilipinas, magkaisa po tayo sa pagbabago at pagbango na ating pong inaasam. Mula po dito sa Plenary Hall, ako po ang inyong lingkod, Dayan Querer, para sa bayan at para sa bagong Pilipinas. Back to you, Aljo and Angelique. Okay, maraming salamat sa iyo, Dayan. At makasama na po natin ngayon
si Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Abalos. Magandang Uy, hapon. interview. Hapon po at sa lahat po ng mga nanonood, magandang hapon po sa inyo. So, Secretary, ano po ang inyong reaksyon sa naganap na talumpati ng ating Pangulo ngayon? Alam niyo, napakasaya ko dahil at least nakita po natin mga kababayan, ano? It was very concise, it was very comprehensive. Lahat ay ng programa, mga numero, nilatag po ng ating Pangulo, ang kanyang magiging plano sa mga susunod, no? Talagang ako'y masaya dahil I worked with him, nakita ko yung pagod niya, wala akong tulog yan, ha? Yung working ethics niya, kung minsan di kumakain sa umaga, at ngayon nagbubunga. Kaya masaya po ako, no? Para sa ating Pangulo, of course, para sa ating bansa. Opo, ano pong reaksyon ninyo dito, Sex? Sinabi po ng Pangulong Marcos Jr. kanina na lahat ng mga police officers, mga law enforcers na di umano'y involved dito sa drug trade, yung naghain ng courtesy resignation ay tatanggapin niya na po. Well, yes, ang pagkakaalam ko, merong siyang mga tatanggapin na iilan, no? Ito'y, I would like to explain, ito'y dumadaan sa tinatawag na 5-man committee. Ito'y binubusisi ka maigit kasi mahirap magkamali ka dyan, no? Na inosente. So ito'y dumaan sa proseso naman at of course, after going to this process sa ating PNP, kayo nga nakita yung lista at sinabi na kayo natatanggapin. No, at it only shows, no? It only shows ng ating presidente, ang ating Pangulo, ang ating gobyerno. We walk the talk. Ibig sabihin, ang talagang cleansing on this, no, ay talagang ginagawa. No? At nakita niyo, umpisa pa lang, there was a call for resignation of generals and colonels. Ngayon talagang, ito, seryoso talaga ang ating pamahalaan sa pagkakas itong problema sa drone. Yes, and in fact, may mga rehabilitation centers po na nadagdag po na naitayo. Yes, kasi ang importante po rito, may sitawag tayong mga kababayan na supply reduction. Ano yung sabi na supply reduction? Mga nagbebenta. Andiyan ang PNB, andiyan ang NBI, andiyan ang PDEA. Pero at the same token, habang ginagawa ko ito, importante rin yung demand reduction. Yung mga bata na bibiktima, paano maagapan ito? So, lahat ng ahensya tumulong, Department of Health, ang Dangerous Drugs Board sa mga rehabilitation centers, yung iba bibigyan pa ng mga oportunidad para magbago, you know, komunidad, simbahan, lahat. So it's a whole of the nation approach. Ito yung tinatawag namin bida, buhay ingatan, droga yayaw. Opo. How about itong sinabi ng Pangulong Marcos Jr. kanina, Secretary, na hihingi siya ng consent sa Congress, nabigyan siya ng kapusya, may kapangyarihan po siya, power dito sa bibigay po ng amnestia sa mga drug returnees. Ito ba yung nakakatulong po siya na lahat na ng ating mga kababayan, mga rebelde, bumalik na po sa likudan? Well, ang maganda rito, alam mo, ito'y pinag-aralan na yun. Ang ating Pangulo ay marami siya mga nagkukusol tungkol dito, marami siyang inusultan, pinag-aralan niya, nakita niya kung paano ginawa itong bando, kasama siya sa Kongreso niyo, sa Senado, kasama siya noon. Kaya yung mga iniisip niya, ito na isa sa mga susi para magkaroon na talagang katahimikan sa Southern Mindanao. No? Kasi ang BARM, sinabi niya kanino, may talagang self-functioning at magandang ginagawa nila. No? So, siguro sa kanyang pag-aaral, sa experience, sa kanyang dialogo, ito yung nakikita niya isang pang-ingredient para talaga magkaroon ng katahimikan dito sa lugar na ito sa ating Mindanao, sa ating mga kapatid. Yes, and sa kanyang pong talumpati, parang maraming papel na kailangan gampanan ng DILG. Ano sa tingin niyo yung parang marching orders na binigay din ng Pangulo sa kanyang talumpati? Well, alam mo, Angelica, and Benjo, ganito ang DILG kasi grassroots kami From the governor to the barangay captain, at the same time, yung tawag na interior, yung police, fire, at saka itong jail, very grassroots. So, halos lahat advocacy kasama kami. Pagdating sinasabi natin sa health, yung malnutrition, stunting, alam mo, solusyon yan, yung Department of Health may ipagkaisa sa mga barangay captain. Kasi alam nila yung mga buntis pa lang, kasama mo DSWD. So ito yung sinasabi ng ating Pangulong, all of the government approach. So andyan mga kapitan mo, andyan si Mayor, andyan pagkatapos kasama na ang national government, ang maumuna dito, ang Department of Health, ang DSWD na may mga pondo, talaga masusolve natin lahat to. It's a whole of the nation approach. Opo. Ano naman po ang tugon ng DILG dito po sa magpapakalan pa ng napakaraming mga kadiwa stores sa kanayunan po? Well, yes, ako'y naging saksi dyan.
no, kailan lamang ay nasa Pampanga kami. Kasi ang maganda po sa Kadiwa is that galing dito sa ating mga magsasaka, kailangan nila, bibili sila ng mga produkto, inidirekta mo na sa baba. No? In fact, nagbigis na kami ng mga circulars ngayon sa lahat ng mga gobernador, sa lahat ng mga mayor, na gawin na nilang open ang kanilang mga opisina tungkol dito upang ma-promote ito. Kasi mo, ang laking tulong yung presyo mo doon sa gulay, direkta ka na kagad doon sa baba. So, hanggang kagad ito ng ating mga kababayan. It will work both ways. Okay, well, now, na-lift na po yung, yung emergency, health emergency situation natin at nag-i-improve na po. Paano naman kaya yung mga iba pang maitutulong natin sa mga kababayan natin in terms of, well, that's under the health department, pero sa DILG, promoting yung health po ng ating mga kababayan? Una, no, itong pronouncement ng Presidente ay malaking sabihin natin, nakahinga tayo ng gusto. Malaking kumpiyansa ito para putatan. Kanina lang kausap ko si Secretary Frasco at saka itong si Secretary Ted ng Department of Health. Kung magbiyahe ka ng aeroplano, i-announce, kailangan po sa Pilipinas, you're supposed to have testing, you're supposed to have mask. Parang tayo na lang ang ganun eh. Yes. No? Isipin mo, nung tinanggal lahat ito, na wala ng mask, wala ng mga, kailangan pang mga testing, ang laking ginawa. May kumpiyansa mo. Kaya sigurado, dadami ang turista rito, at hindi lang yun, sa hali na DILG, mas makakilos kami ng gusto on the ground. Sa akin sa pakalahat ng sekretary sa ating mga kababayan nanonood ngayon sa katatapos lang ng sona ng Pangulo Marcos. Mensahe po. Well, ang aking mensahe lang, alam nyo, we have a very hardworking president. Ako'y mapalad, nakasama ko siya ng eleksyon. Nakita ko yung mga sinabi. At kaya yung mga sinasabi niya, pangako ay talagang ginagawa niya. Alam nyo, ang ating presidente, halos walang tulog yan. Sa umaga, halos hindi kumakain. Pero yung sipag niya, hanggang linggo, tatrabaho po yan. Kaya ako'y masayang-masaya dahil nagbubunga na itong ginagawa niya. Pero ang susi, tama sabi niya, ang susi ay bawat isa magkatulungan. That's din ang susi natin para lahat talaga ipapaw. Maraming salamat po sa inyo. Alright. Maraming salamat po, Secretary Gunnar Avalos. And all the best po sa inyo. Thank you po, sir. Salamat po. At kanina, Angelique, gano'n po kabait ang Pangulong Marcos Jr. Ang dali niya kong lapitan. Siya mismo lumapit sa atin dito at nakakuha tayo ng selfie sa kanya. Hindi ko nga inaasahan, dahil nga nandito na si Secretary Gunnar. Nakapwesto na po kami dito at handa na para mag-set, interview siya. Biglang lumapit ko sa ulo. Di ba? Kaya nakatali kami sa aking microphone. Di ako makalapit. Ang sinabi ng Pangulo, uy, nanonood kami sa inyo sa PTV. Napapanood namin kayo. Ang galing. Thank you po. So, yung sabihin lang, talagang lumalakas na po ang PTV. Thank you po, Mr. President. Thank you so much. And of course, thank you kanina kaya Secretary Gunnar Avalos. And truly, nasa sentro din ang DILG sa marami mga programa. Ikatatagumpay ng mga programa ng pagpamahalaan. Importante, ang ALG kasi under niya yung police, under niya yung mga mayors, mga kapital, kapalapit natin sa kumina ng barangay election. So, napakalawak din ng trabaho ng bilang kalihim. Napakarami. And speaking of kalihim, nakita ko lang si Secretary Ted Barbosa ay baka maaari natin makausap si Secretary rin maya-maya konti. Natanong din, paano nga, ayan, ay, tayo pala yan. Yan po yung ating picture taking kanina. Sinabi ko with the President. So, President, ano? Uy, Anjo, Yes. ang dami ko, ha? Kasi lumapit kami po sa atin dito. Nagulat din ako eh. Ibig sabihin, ganun ka warm and personable, approachable. Humble, napaka-down to earth na Pangulong Marcos Jr. Ano po nakilala ko si Presidente? Kasi narampal niya pala report. Ano ba naman siya? Dahil sa mahit. Nagaling. Ayan. So we're very happy kasi usually kapag may assignment ka, hindi ka pwedeng lumayo sa pwesto natin eh. Diba? Pero this particular case, siya po yung lumapit sa atin. Kaya very, very excited about that.
Ganda na po si Secretary Tagraposa at Secretary dito dahil kalusugan. Inisip natin, kalusugan ng bawat mamamayan ang isa sa mga uunahin. Dahil actually, ginawa na ng Pangulong Marcos Jr. yan at sa kanyang administrasyon, pero itutuloy niya pa, pag-iintingin niya pa ang kanyang kampanya para po sa kalusugan ng bawat mamamayang Pilipino, lalo-lalo na mga kabataan. Secretary Tagraposa, nandito na po, Secretary ng araw po, sir. Ihinalad po ng Pangulong Marcos Jr. kanina po ang kalusugan ng bawat mamamayan. Napakaganda po sinabi niya po. And what can you say about that? Ano po mga challenges? Meron ba para po ipatupad at ituloy lang ang mga programang ito para pagkalusugan ito sa bawat lahat? Una, sinabi niya yung aming mantra sa Department of Health, bawat buhay ay mahalaga. Sinama niya yung sa SONA at na-mention niya yung importansya ng pag-alaga sa ating mga nurses na kailangan natin sa pag-implementa ng mga programa sa kalusugan. Nagustuhan ko yung SONA speech kasi na-highlight yung investment natin sa human capital, no? Sa kalusugan ng bawat Pilipino. Very important, I think, na we're spending, alam mo, pangatlong highest budget na ang Department of Health. Next to education, second is public works, at pangatlo ang kalusugan. So to me, that says a lot for this department saying, kailangan walang maiwan, di ba? Sinabi niya, yung mga geographically isolated disadvantaged areas, yung use of technology, pati yung mga PhilHealth benefits na minention niya. Ang unang-una ko sasabihin doon, yung sa dialysis. Alam mo, prior to this, marami pong namamatay sa mga programa ng dialysis dahil kulang yung dialysis units, dialysis sessions, 120 lang, 90 to 120. Ngayon dinagdagan na natin at dahil doon hindi na nahihirapan yung mga may kidney problem sa ating bansa. Okay, kaya pa nabanggit ko din ito, yung pagtanggal na doon na emergency situation regarding COVID. Paano na po yung magiging program, let's say, for vaccinations ng mga bivalent vaccines? Recommended pa rin ang pagbabakuna sa COVID, gaya ng pagbabakuna sa iba pang mga sakit na preventable. Continuous yung aming recommendation for vaccination. In fact, just last Monday, inopen na namin kasi may 391,000 doses tayo. Mabagal ang uptake for A1 and A2, yung healthcare worker and senior citizen. So inopen namin sa A3, pati yung anyone na gusto magpabakuna na meron ng primary dose and 1 booster, pwede na talaga silang humingi ng booster sa mga lugar na merong booster doses or bivalent vaccine. Tapos inaayos na namin with the private sector na magkaroon ng deployment sa mga butika. Ang problema lang, yung cold chain, madami pang kailangan na minus 70 para dun sa bivalent. Yung storage, remember, bumili tayo ng mga ganong feature sa mga iba't ibang ospital. So, hindi lahat ng butika ready. Ang isa pang maganda doon sa proclamation, nag-open na ang ating tourism. Kasi dati nagagalit ang mga turista dito. Kasi pag unvaccinated sila, may requirement pa tayong PCR at saka rapid antigen. Tayo na lang ang bansa nagre-require nun. So I'm glad pinirmahan ni Presidente yung Proclamation 297 na relief na ang public health emergency at nasa new normal tayo. Ang ibig sabihin lang nun, hindi pa nawawala ang COVID, ha? Nandito pa rin ang COVID. Pwede pa rin parang dengue, parang flu, nandito pa rin siya. Pero na-handle na ng health system at meron na tayong mga armamentaryo kagaya ng bakuna at kung ikaw ay high risk, mag-mask ka pa rin. Di ba? O kung may sakit ka, mag-stay ka at home para hindi ka makahawa. Nais din ang Pangulong Marcos Jr. Secretary mag-deploy ng mga doktor sa kanayunan. Kumusta na po? Yes, ito yung tinatawag natin Doctor to the Virus Program. Importanteng sinabi niya sa akin nung ako'y tinalagang kalihim. Sabi niya, kailangan maramdaman ng ating mamamayan ang kalusugan. So very important, kailangan may doktor. Eh marami tayong mga health centers na wala man lang doktor. Barangay health worker lang. So very important, mahanap namin yung natitira pa. Minention niyo yung numero, no? May kaunti pang natitira, pero I'm sure malalagyan natin yun ng mga doktor ng ating government doctors. Including health benefits. Oo. Benefits sa mga Malakas yata, palagpakan doon. Okay, maganda Gusto ko yung paliwanag. Oo. Gusto ko yung paliwanag na kinulang ang pera nung nakaraang taon. So may arrears tayo. Yung arrears, nasa budget. Nilagay naman nila sa 2023 budget. Ngayon, napag-usapan namin ng mga
budget officers ng department. Ang ginawa kasi doon, pinasa sa regional office, yung regional office pinasa sa ospital. Hindi yata maganda ang pag-distribute. So gagawa kami ng sistema using the ATM card para basta may listahan kami ng mga nagsilbing doktor at nurses sa COVID ward, eh tuloy-tuloy na yung pagbigay ng pera sa kanila. Hopefully within the next month or 2 months kasi pinapamadali ko na at narinig naman utos ng presidente na ibibigay yung health emergency allowance. Ano nga po pala yung status ng mga napagiling before, no, yung mga nurse na hindi po pumasa sa board? Oo, nabanggit din yun. Ano nga po ba? Kasi nung una ko talaga, na galing kasi ako hospital, Philippine General Hospital, at nakita ko, isang nurse, 30 ang hawak niyang pasyente, talagang kawawa. Sabi ko, ba't hindi tayo makahire? Wala na ho. Kasi parang wala nang, dati may pila ng nurses na mag-ano sa gobyerno. Nawala yung pila na yon. So, very important, tulungan natin yung hindi nakapasa, makapasa. At na-mention niya na maganda parang. Just last week, nag-sign kami ng Memorandum of Agreement with CHED, Commission on Higher Education. May nakuha silang mga 7 higher education institution na tutulungan yung mga nurses makapasa while we're giving them an item called clinical care assistant. So may mga solusyon na kaya. At isa pa, actually last May, nagkaroon ng board exam ng nursing, 10,760 ang nakapasa. So this coming July 29, mag-vote taking sila sa PICC. At ang gagawin ng Department of Health, mag-jump fair na rin kami. Malaking tulong po yan sa Malaking jump fair, kung anong region yung mga vacant position, applyan na nila. Pagkatapos sila mag-vote taking. Sana naman din yung application po para mag-examine natin mga nurses, yung proseso ay mapaigse. At yung review, libre ho ba para sa mga nurses? So far yung iba, mga nag-offer na private sector, na tutulong sa review, kasi mahal pala mag-enroll. 18 to 25,000 wala ang bayad doon. So kung wala ng trabaho, hindi na register, wala kang pambayad din ng review. Lalo hindi ka papasa. So, nagtutulungan lahat, even the private sector. Okay. Secretary, thank you so much for your Maraming salamat. time. Thank you very All much. the best to the Secretary. At alright, si Secretary Sandro Marcos at mga kausap natin ito ngayon. Ito lang, medyo mahinay kumain dito kasi parang tayo nagsisigawan, pero hopefully ay Bumabaan na ko kasi sa session mo. So sila po yung nakapaligid halos sa akin dito sa Pagpasensya na po kung medyo maingay. Pero parang sumisigaw na tayo. Sige, isa-isa natin, no? Ang pang-opisyalis, mga cabinet secretaries, including ang mga kongresista, para po magbigay ng kanilang pong sariling opinion sa ginawa pong sona ng Pangulong Marcos Jr. dahil maraming nabanggit si Pangulong Marcos kanina, kaya maganda kaya makausap naman natin ang isang mambabatas, batang-batang kongresista, at of course, konektado sa ating Pangulo. Okay? Siya po ay ang anak mismo ng Marcos Jr. Okay? Kanina yung health ay nabanggit din ng Pangulong Marcos Jr. Siyempre, yung infrastructure. Excited ako doon sa magkukonekta ng Davao City to Samal. Yung tulay. Malakpakan nga doon eh. At iba pa mga bridges ano na. Nandito na si Okay, at kapili na natin ngayon si Congressman Today, Marcos. Magandang hapon and welcome. ano po ang inyong masasabi? Ano masasabi niyo sa naging kampante na ginawa ng Pangulong Marcos Jr.? Sa tingin ko, napakatuwa naman ako. Sa totoo lang, medyo naninervous pa ng konti kasi alam nga naman, tatay ko yan. But I think it went well. I think he was able to outline what the achievements were and what needs to be done very efficiently. At nakita natin, I think ito ang unang pagkakataon na nakita natin ang ating Pangulo may konting, I guess, tapang na sinabi niya, binanggit niya na sa lahat ng mga nasa pamahalaan na nagluloko sa ating taong bayan ay you will be going after them. And so that's a welcome development and it makes me happy to see that. When it comes to the legislative agenda of the President, ano yung sa palagay mo nga magtutuwa naman ng pansin sa susunod na, this particular regular session, no? Yung mga instructions o yung mga appeal, lumapit na siya kasi sa Kongreso
ako. Sana supportahan niyo ako dito, tsaka dito ako. Yes, so there were 12 new laws, 12 na batas na ginawa niya mismong assignment para sa Kongreso. So yan talaga yung sikasuhin namin in the coming sessions to make sure those 12 are passed. So yung mga proposed bills na nailatag nyo na po, Congressman, saan po kayo nakafocus talaga? I'm sorry? Saan yung pinagtunan nyo ng pansin, nakafocus yung mga proposed bills, so particularly? Well, pag-aralan muna natin, medyo marami ang 12 na batas. So, depende talaga yan sa leadership. I won't be the one to outline kung ano yung prioridad namin sa Kongreso. Meron din naman tinatawag nating low-hanging fruit. Kung ano yung mga batas na pinakamadaling ipasa at walang masyadong oposisyon dahil bipartisan. So, pag-aralan muna natin kung ano sinabi ng Pangulo, medyo presko pa ang kanyang speech. So, paghihimayin ng leadership, doon na namin malalaman kung anong mauuna sa mga batas na binanggit niya. But outside of those 12, outside of those 12 bills that he proposed, Yes. meron ka rin sarili mong mga interes at sarili mong I'm the focus. principal author of 106 bills. Actually, yes, I was going to say that. So, I can't name all of them for you Yes, from the top of my head. But, what is it really that you are interested well, in line with the President's message, the Nutritional Council, which is a bill that I just filed, sana may paglaban namin yan sa Kongreso. Also, the bill that I filed on nuisance candidates, in light of what's been happening recently, particularly for certain political controversies such as the Tagalo murder, I think it's high time that that system becomes fixed. Nakita naman natin ang palakpakan ng mga kongresista, ng mga senador, ng mga bisita ng Pangulo Marcos kanina sa kanyang talumpati. Sa tingin niyo ba, optimistic ko kayo, Congressman, na lahat ng mga pakiusap na ginawa ng Pangulo sa mga kongresista, sa mga senador ay may bibigay sa kanya? Tignan natin. I'm optimistic, but I'm also pragmatic. So, tignan natin. Usually, pagdating sa House of Representatives, alam mo naman I'm sure, may mga tao dyan na may concerns. So, we'll have to iron it out. Am I confident that all 12 will be passed? I'm hopeful. But we also have to be realistic. So I will see, tignan natin. Mensahe na lang sa pagkalahatan na Congressman. Sorry, sa lahat po ng nanonood, maraming salamat sa inyong suporta sa ating Pangulo. Maraming salamat sa tuloy-tuloy tiwala na ibinibigay niyo sa kanya. Sana naman po ay alam naman natin, 31.5 million, pero sa ngayon, siya ngayon ang Pangulo ng 110 million. So talagang marami pang kailangan namin gawin. Kaya I hope and pray for your continued support. Thank you so much, Representative Sandro Marcos. Sir, thank you so much. Maraming salamat and all the best to you. Bye-bye. Thank you. Ingat, sir. Maraming salamat. Okay. Alright. So yan po ating nakausap si Congressman Sandro Marcos. Batang-bata pero ang dami na niyang na-file. At yun na nga po, very practical din siya. Although gusto niyang sumunod, pero it will depend kung ano din ang mapag-uusapan sa Kongreso. Alam naman natin, lahat ng regulatag ng Pangulo Marcos dito kanina sa Kongreso to execute the laws that have already been enacted, no? Ng gagawa ng batas. At hihingi pa siya ng amendment sa mga existing na mga laws. So yun ang tinanong natin kay Congressman. Anyway, Yes, and now joining us, ito na po, ang napakasipag talaga naman. And very well deserving, if I should say, nakalihim po ng Department of Migrant Workers, si Secretary Tutople. Ay, kamusta ka na? Kamusta ka na? Naku, ang dami mong pinagdaanan recently, di ba? I'm going on a wellness break. Yes. Yes. Well, the President also talked about our migrant workers, ano po, and congratulations dito sa nangyari sa Saudi. That must have
been a very long and serious process then with them. How did A lot of them have given up, no, sa tagal ng proseso. But when the President met with the Crown Prince, siya na mismo, si Crown Prince na mismo nagsabi, sasagutin ng Saudi government. So we're really just talking about months. Okay. Sa kapakanan po ng ating mga OFWs ay hinighlight din po ng Pangulong Marcos Jr. na sa mga susunod pang batch na i-deploy, lalo na sa Middle East, ay nandun po yung respeto sa ating pong mga magagawa. Paano po natin masisiguro ito, ma'am, na lahat po ng mga OFWs na pupunta po sa, halimbawa sa Middle East, sinasabi nga nila, huwag lang sa Middle East, pwede naman dito sa Amerika, sa Germany, sa Singapore, para po sa napakanan natin mga OFWs. Malaki na rin ang pinagbago sa Middle East. Hindi na siya yung dati na merong matindi yung gender discrimination. I think they have really embraced yung mga international conventions on migration. So, okay naman. So pagkalahatan, mensahe na lang po, ma'am, sa lahat ng ating mga kababayan, mga OFWs sa kikinig ko ngayon, inline po sa naging patalumpati ng Pangulong Marcos Jr. Go ahead po, Secretary. I think ang mahalaga, very clear, yung parang mabivisualize mo yung plano, kahit na second year pa lang. And very clear din yung mensahe niya na sa bagong Pilipinas, lahat kasama, walang walang maiiwan, bawat buhay mahalaga, and yung bayanihan spirit, dito man ang labas ng bansa. Sa tingin ko yun yung mensahe. Nung ending nga niya, parang kinilabutan ako kasi parang yung without saying so much about what bagong Pilipinas is all about, yung paglatag lang niya ng plano, kuha mo na gets na natin, and it makes us feel excited. Thank you so much, DMW Secretary. And we wish you well, truly, ha? I know you lost two brothers in a matter of Yeah, within 5 days, 2 brothers with cancer. So, dun sa nakikinig po sa atin, magpa-check up po kayo palagi. Okay, thank you, and all the best. God bless. God bless you. Po si Secretary Pizzo. Okay, alam mo, alam niya ang tungkol talaga sa buhay ng mga manggagawa na nag-ibayang gagawin. Bago pa man siya na appoint bilang kalilin, tumutulong na siya. Di ba? Sa mga migrant workers, kaya talaga ito very Makakausap din natin si Department of Agrarian Reform Secretary Bernardo Estrella III. Ay, maganda din ito, ha? Yung kakapirma lang ng Secretary, magandang araw po, sir. Kamusta po kayo? Kamusta po kayo? Yes, sir. Hello, kamusta po? Okay, napakaganda po lakas ang tinungan ng Pangulong Marcos Jr. Ito pong Emancipation Act para sa ating mga agrarian beneficiaries. Talagang in-highlight ng Pangulong Marcos Jr. Gaano po kalaki? Piso po? Ito po ay nagkakahalaga ng almost 58 billion pesos na ang makikinabang po ay mahigit sa 600,000 na magsasaka. Malaking bagay po ito. Total, hindi na rin nakakabayad ng mga magsasaka. At saka hindi naman ho na-update ng nung nakaraan, hindi rin na-update ng land bank. Kaya hindi na nagtatali, mga hindi na natin alam, hindi na nag-reconcile. At ang isa pang bagay, nagkaroon ng pandemya, pagkatapos meron pa tayong mga global developments, and then, yung magsasaka nung araw, nakakabayad sila. Wala naman silang climate change, wala silang weather disturbances. Ngayon hindi mo na maintindihan ng weather patterns. So, hindi na nakakabayad ang ating mga magsasaka. Kaya, minabuti pa natin na i-condone na lang ang payment of amortization fees ng ating magsasaka. Nang sa ganon, yung karagdagang kita nila, dahil hindi na sila magbabayad, yung karagdagang kita nila
ay magamit nila para sa mas mahusay na pagsasaka at para din sa kanilang pamilya. Napakalaking tulong. Yung estate tax makasama din doon. Pardon? Estate tax condonation. Oh, that is the hidden gem there. Yun ang nakatagong doon. Doon, nakatagong alahas doon. At sapagkat kung halimbawa ililipat na nung tunay na may-ari sa kanyang mga heirs o tagapagmana, eh yun pong estate tax, hindi na nila babayaran. Ito yung 6% po ba ito? Yes, Mga estate tax? yes. Libre na ho sila ho. Kaya madali ho ang transfer. Kaya ang dami ho namin na inirelease na mga titulo after so many years. Ang tumatanggap po, mga anak na, mga apo. Tagal-tagal. Pero buti ngayon, under the administration of President Ferdinand Marcos Jr., napabilis po ang ating paglabas ng mga titulo. Meron po ba silang restriction na ito'y ibenta or dapat po manatili Opo, sa kanila? ayon sa Republic Act 6657, otherwise known as the Comprehensive Agrarian Reform Law, bawal po nilang ibenta kaagad dyan. Kailangan nung maghintay muna sila ng 10 taon bago nila maibenta yan. Sapagkat pag nalaman ng Land Bank at ng Department of Agrarian Reform na ito po ay ibinenta nila na wala pa hong 10 taon ang nakakalimas, ay babawiin po yan. Lupang yan sa kanila at ibibigay natin sa more deserving agrarian reform legislation. Exemption sa batas na yan, Secretary, na after 10 years, okay, pwede nang ibenta. Di ba pwede ibenta na lang yan sa or ipamana? Wala po pwedeng bumili niyan na ilang individual na gagamitin nila for commercial use? Kasi ang mga magsasaka, maaari naman nilang ibenta yan doon sa loob ng 10 taon. Basta ibebenta nila sa gobyerno rin. Balik sa gobyerno. Balik nila. Ibebenta para ang gobyerno naman ibibigay nila sa ibang mga ibang Secretary, may binibenta. Meron akong nalaman, binibenta yung CROA. Up for sale na, kahit sino na lang pwede bumili. Kasi yung iba ho, hindi nila talaga alam yung batas. But of course, ignorance of them, it does not exempt them from the ignorance of the law. Pero, pag nalaman ho namin, may mga nalaman na kami, nasulatan na namin, yung iba nga napawi na kaya ho, yan ang dapat pag-ingatan at aming pinag-uusayan ay amin ipinag-iibayo ang information drive tungkol sa bagay na yan. Kasi karamihan sa magsasaka, hindi naman nila alam. Innocent mistake, hindi lang nila alam, kaya lang nagawa nila. Yung iba, pero yung iba, alam nila, pero dahil sa kakulangan din ng mga resources, kaya nga sabi namin sa kanila, huwag kayong bibitaw sapagkat bibigyan namin kayo ng isang katutak na support services. At kung inuumpisa na nagbibigay kami ng isang katutak na support services. At pagkatapos, aside from that, ay yung Land Bank, very aggressive na ngayon sa pagbibigay ng credit assistance. Noon, ang Land Bank, 11 pahina para makapayo ng utang. Para umutang. Ngayon, isang pahina na lang. At meron mga tauhan ang Land Bank na talagang bumababa sa masa upang mabigyan ng tulong ang ating mga magsasaka kung paano umutang. Kasi mahalaga po talaga na kaya nilang buhayin ang sarili nila, kaya nilang pagyabungin yung kanilang tinatanim, pero hindi nga nila ibenta, at kailangan talaga. Tulungan natin sila, kailangan ng support services. Noong panahon ng ama ng ating mahal na Pangulo, si President Ferdinand Marcos Sr., wala akong gaano nagbebenta noon.
Kasi talagang napakaraming support services ang ating ibinibigay sa ating mga magsasaka. Kaya kung mabigyan natin sila ng sapat na suporta sa credit, sa lahat, sa farm to market roads, farm machineries and everything, pati na sa kalusugan at pag-aaral ng kanilang mga anak, kung matutulungan natin sila, wala na magbebenta. Lalo kung alam nila yung batas na bawal pala sa loob ng sambahan. Kung Secretary, nagsahin na lang sa pagkalahatan sa ating pong mga taga-subaybay. Thank you guys, panonood. Puputuloy ko na dito. Sa mga mabuhay Salamat sa mga nag-like, nanonood sa atin, nag-comment. at sana po itong mga susunod na araw ay makapag-implement tayo ng mabuti at wag po kayong mabahala. Tatapusin po namin ang implementing rules and regulations nitong Republic Act 11953, otherwise known as the New Agrarian Emancipation Act. Tatapusin po namin yan less than 60 days para maumpisan na ho natin na matulungan ang ating mga magsasaka. Mabuhay po tayong lahat and God bless all of us. Thank you so much, Secretary. Maraming salamat po, Secretary. Maraming salamat po, sir. Hanggang sa muli po and all the best po sa inyong gawain. Para na po sa ating mga Good magsasaka. luck din po sa inyo. Mabuhay kayo. Thank you, sir. Alright. Mga maganda na sinabi din ng Pangulong Marcos yung in-line sa dito sa batas na Guys, bye-bye. Thank you sa mga nanood. ang ating mga agrarian beneficiaries sa kanilang pagkakautang. Kasi mababayad sila dyan eh. Binigyan ka ng loan, pero you have to pay